Ah, tara na. Bye-bye! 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 Punta tayo ng ABS-CBN today because we're gonna do a video with MayMay Entrata. I've always wanted to meet her kasi I feel like she's very humble. I'm gonna update you hopefully all throughout the day. Wala pa akong makeup today if you notice. Naka-outfit lang ako. So I'm gonna do my makeup in the car. Got in and apparently merong konting technical issues. So we're not sure yet where to actually shoot. So medyo may nagkaroon ng miscommunication. But that's okay as long as I'm here and hindi ako masyadong late. What matters most is that maunahan ko si MayMay Entrata dun sa their series for me to set up. Kasi mas mahalaga yun. Nakaset up na yung mga makeup natin before she arrives. So I bought my makeup kit with me. Para lang complete tayo today. Actually, hindi ko naman kailangan ng malaking makeup kit kasi super fast lang talaga yung shoot. As in, it's almost like a 5-minute makeup challenge. So I really don't need a lot of makeup. I still brought it with me just in case, you know, I need some stuff. Hello! Hi! So we are here to do a challenge, makeup challenge. Nakapang Jose Rizal pa. Chinese New Year kasi. Oh, I see. Ikaw nag-makeup niyan? Hindi po, si Sir Owen. Owen Sarmiento. Okay, niyo siya? Yeah. Just I worked with him. Pinakamagaling talaga na makeup artist sa buong mundo. Hi Sir Owen, if you're watching this. I have a vlog by the way. I have vlog but I didn't use it. Ay, yung English anyway. Bakit? O sige, Tagalog na lang tayo. Kasi may mga ano din tayo, international viewers. Pero sige, Hello magta-Tagalog guys! tayo. To the international viewers, hope you guys enjoy. Mag-makeup tayo ng 2 subscribers today. Okay. So, merong fancy, MayMay. Paano Tapos mo? meron din akong subscriber. May viewer ako na may makeupan. Good luck to me. Mag-aaway kami ni MayMay today. Hindi mo kailangan magpag-compete sa akin. Talo na ako. Paturo na lang. Kasi gusto ko maging maganda din yung gaganon ko. Ay, yung makeup ko. Sali ka sa makeup workshop ko. Charot. Oh, may workshop ka? Yeah, I teach. Okay. Kasi stars lang ako sa kanya, guys. Don't Kasi- starstruck. Don't Just struck. Don't star. Oh, sige, nasa struck ako sa kanya. Dahil ang tangkad niya. Because Medyo my hair. nakaka-insulto, no? 22 years old lang siya. 26 Uy, hindi 22 na ako. 22! Ikaw po Tingnan mo, 20 ka po, di ba? Hindi 26 na ako. Hindi nga. Oo, 3 na yung anak ko. I have 3. May anak ka na? Yes. 22, 26, 22, 3, 4, 5, 6. Diyos ko, 4 years na lang. My God talaga. Baby face ka. Thank you. Siguro ang cute ng mga baby mo. Ilang taon sila? Well, yung isa, 2 months old. Uy! Tapos, Oh my God, pwede ko siya makita. nasa Pampanga siya ngayon. Pinauwi ko siya ng Pampanga para makasama kita. Charot! Ayun guys, so update na lang namin kayo mamaya. And magpapahinga lang kami. Bye-bye! So ito, ang mangyayari naman, nakatayo sila. Tatawagin kayo, so nasa ilalim muna kayo. So, dito lang. Basta, okay? May hagdan po dyan. Oo. Question lang, meron time limit? Wala po. Wala. Wala. So, hanggang sa matapos? Yes. Hindi ang tagal nun eh. Pwede Oo, ba tagal. Oo nga eh. May peg na lang sana yung parang kunyari, fresh look. Fresh Ganun look lang. lang. Sige, MayMay, na-accept ko yung challenge. Yeah. Pero dagdagan natin. Wala Okay, akong gusto ko brush. yan. Fresh look, Dahil brush? 14-15 minutes. Yan na natin. Ano ba? Kira- Tingnan, nakakalapa. Okay, let all the let the salamin interview challenge begin. Dahil tinagap ko itong challenge mo, meron akong challenge para sa'yo. Which is, gagawin natin to in just 15 minutes. Kaya mo ba yan? Woo! 15 minutes, go, go. Ay, dito ka pala. Okay, go na go ako dyan. Pero itatanong ko din, ma'am, kung ano po ba yung look na gagawin natin? Yung mamamalengke look lang. Mamamalengke. Yes. Ito na po yun. Kailangan po ba mapaganda sa palengke? Para ano, bumaba yung presyo ng tilapia. Tapos, ang ganda
ganito, tapos bigla may that shot. Okay, everyday makeup look. Pwede. Everyday makeup look. Yes, Ito po ba yung in 50 no minutes. makeup look? Basta Basta yung- fresh. Yes, fresh lang. Okay. Let's all begin in 3, 2, 1, now. Okay. Tititingin sa mukha. Ay, hindi pala pwede wala. Salamin lang. Salamin lang pala. Sa salamin lang talaga. Ano, patay wala akong liquid. Basta timer ako. Up. Up. Duty up. Hindi. Up. Yung eyes up. Eyes up. Eyes up. Yan. Dapat tayo maanalo. Yan. Fresh ka na, day. Dahil morena ka, ginamit kong... Ay, sorry. Hindi ako magaling. Okay. Pwede ba? Challenging. Okay. Dahil morena ka, ang ginamit kong shade ay Morena Foundation from Vice Cosmetics. Kung may tanungin mo, mahirap bang challenge? Hindi, walang kahirap-hirap. Oh, wow. Walang kahirap. Ako yung nahihirapan dito. Baka mawalan ako ng kliyente. Sorry, Dot. Sorry. Ayan, fresh ka na, Dots. Hindi naman pala mahirap make-upan si Dottie kasi yung malawak kasi yung face niya. Uy, maganda kaya yun. Kasi naman sa sobrang liit, wala na kang maano eh. May tanongin ko si Ana kung ano yung isa sa pinaka-challenges na sa pag-makeup. Ano Okay. yung pinakamalaking challenge na lang? Miss Ana, ano po ba yung pinakamalaking challenge kapag nagme-makeup? Pag nagme-makeup ng iba, yung makulit. Patay ako yung... Yun yung pinaka-challenge talaga, yung hindi mapakali. Ay, ako yung... Diba? Patay. Ikaw ba yun? Opo, butin na lang. Andyan pa rin yung makeup artist ko. So, kailangan ikaw talaga yung Hindi na ako mag-a-adjust. magtingin. Ay, ba't ang hirap? Ba't ang challenge na to? Hindi, walang kahirap-hirap. Hindi, walang kahirap-hirap. Pwede foundation lang kayo dati. Kasi nakapikit na siya eh. Kaya ganito kasi ako. Sama na siya. Uy, sobrang seryoso ba? Ay, uy, wag naman doon. Iyak ako. Okay, next, after foundation of mine, because Dottie didn't need a liquid foundation because she's already beautiful. Wow. I am going to, oh my goodness, blush on. Pikit ka muna. O. Ikaw naman bakla. Kaya mo yan. N. Yes. T. U. R. Grabe ka naman. Isa na lang ang kulang. O. U. R. Tama ba ako? Teka, ilang minutes na tayo, MayMay? Nakaka 5 minutes na kayo. Oh, 5 minutes pa lang, guys. Miss Ana, can I ask? Yes. Can I borrow your eyebrow? Sorry. Miss Ana. Ay, sorry po. Miss Ana, di ba po may asawa ka na po? Yes. Ano po ba Ba't mo ko tinignan? Teka lang. Kasi masakit yung mascara. Tsaka may contact lens ako. Miss Ana, di ba? Pagkakalam namin may asawa ka na. Ano po ba prefer niya? Walang makeup or may makeup? Yung lipstick lang. Hindi, joke. Actually, kahit Ha? Kasi kilay na eh. Ba't mo ko tinanong ng kilay? Focus talaga. Kahit actually, kasi very supportive siya sa career ko. So, kahit kahit walang makeup, pinipilit niya ako na mag-makeup or huwag ka mag-makeup. Hindi siya ganang klase na husband. So, mahal ka Very niya talaga supportive. kahit sino ka pa. Kahit may makeup or wala. Makeup or wala. Sana all. O, pagdating naman kay Edward, anong gusto niya? Yung maporma ka? Yung glamorous ka? Or yung natural ka lang? Edward, pasok. Ikaw nga magsagot. Mas gusto niya natural eh. Talaga? Para sa akin po. Pero na-amaze siya kapag may
pag nag-glam. Nasa base na po ako ng lips. So, unahin ko muna nude bago ako bago ako mag-put ng mas makulay na lipstick sa'yo. Di ba sabi fresh lang, tapos makulay. Magpo-prod pala to sino. Anong prod? Kapag bibigyan ka pagkakataon mag-prod ng iWantAsap, ano yung gusto mong prod? Sino pagkakataon mo na to? Hip-hop Ha? Ba't hip-hop? or ballet? Sino ba gusto mong partner? Yung yung dancer. Sino si? Si Al. Baliw na baliw siya talaga kay Al, uy. Ano ba meron kay Al na wala sa iba? Kagwapuhan. O, paano pag hindi gwapo si Al? Ganun bang pagmamahal sa'yo? Physical? Ganun ba yun? Kailangan ba ng jowa para maging makulay yung buhay? Ano bang pagmamahal sa'yo, Doti? Teka lang. Hindi mo kapagsalita. Yan, pinapatanong ka lang sa'yo. Yung tanggap ako. Feeling ko fresh na yan eh. Kasi kung makulay ang pipiliin ko, hindi ka na pwede mamalungkit. Magpuprod ka na lang. Nasaan ka na, MayMay? Sa kilay na po ako. Last na po ito. Yan. Ay, hindi. Yeah. Ready to prod! So, iWantAsap! Palakpakan naman natin si Dory! Oh, hindi na sila tapos. So, ilang minutes na lang, sir? Last 3 minutes. Meron Actually, pa pala. last 2 minutes. Okay, basta tayo tapos na tayo. Relax ka lang dyan. Hintayin lang natin sila. Wala How nang did it challenge. feel na we will win this challenge? Oh my God, first time ko manalo pa ganito. Beauty pageant! Ay, iba talaga sila. Ay, bak. Lagi hindi, lagi natatandaan Doti. Mas maganda ka. Yes. Tsaka mas maganda ka. Mas makulay ka pa. Oh. Tingnan mo naman yung ano niya. Eyebrows niya. Oh. Chururut. Oh, last lamig! Wait lang. Panalo na tayo! Nauna tayo Doti. Grabe. Pero yung Mag-cut tayo after ng Cut. Pero yung totoo talaga guys, nakatingin ako. Mga 2 beses yata. Okay lang yun. Pang ano yun, pang function. Humi? May pa-highlight pa. Oy, may highlight din ako sa'yo. Yan mo. Full nose. Full highlighter yan. Dito sa nose, tsaka dito. Para kita talaga yung taas ng ilong. Last 15 seconds. And 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ganda na yan, Miss Ana. Panalo ka na nga. 10! At yan nagtatapos ang aming Salam Interview Challenge. Thank you, Miss Ana. And guys, ayan na po. Tapos na natin ang Salamin interview. And please, abangan niyo po ang ating Salamin interview in the future. Okay? Bye! Okay. Bongga! Sa'yo na Marian. Gusto mo advice? Sa'yo na tumama. Uy, grabe! Ba't niya ka binibigyan ng makeup? Ay, thank you! Hindi, sabihin ko na lang. Bigyan ko na lang. Hindi naman ginagamit. Okay lang, ano Hindi, ka ba? marami pa naman dito, Day. Marami pa, nakastock. Okay, don't worry. Uy, thank you. Bigyan na natin siya. Ako ba? Ayan naman mo. Bigyan niya ako ng braces. Apat-apat yung lahat, huwag mo na walain niya. Thank you. Thank you. Thank you. Bye. This is my favorite. One of my favorite victory songs. So, meron pa na silang church dyan. I think meron silang Sunday church here at ABS-CBN. So, that's cool. Ay, wait lang. Nasaan ako? Nawawala ako. Dito yata. Hindi ko na alam nasaan. Ay, here. Saan ako lumusok? Grabe, ang bilis ng pala. Ay, oh my gosh.
So, tapos na kami sa shoot. And nakakatuwa lang kasi sobrang, alam mo yung energy ni MayMay, nakakahawa siya na ang saya-saya niya lang. Totoo lang siya, yung wala siyang filter, kumbaga. Ang sarap ako-work ng mga ganun tao. So, ayun lang, ang saya ko today kasi naka-work ko siya. Pasundo na ako sa asawa ko. So, I'm gonna end this vlog, I think. Or not, I'm gonna update you later. But, I just wanted to let you know that I thank you so much for watching. And, so, ayun lang. Thank you. Bye!